reading of the memorandum from the Executive Secretary. Makisuyo po ako, pakinggan niyo po mabuti ha. Doon po lalo na doon sa wala pong kopya. Mr. Secretary. Memorandum from the Executive Secretary. This refers to Joint Resolution numbers 11 and 12 series of 2020 of the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, Task Force established under Executive Order number 168 series of 2014 relative to the recommendations for the management of the COVID-19 situation in light of the decision of our health officials to raise the code alert system for the COVID-19 in the country to code red sub-level 2, following the sharp increase in the number of confirmed COVID-19 cases throughout the country. Pursuant to the above joint resolutions, Proclamation number 922, Series of 2020, and Republic Act number 11332, all heads of departments, agencies, offices, and instrumentalities of the government, including the Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines and the Philippine Coast Guard, GOCCs, GFIs, SUCs, and LGUs, are hereby informed of and directed to adopt, coordinate, and implement the following guidelines on the imposition of stringent social distancing measures in the National Capital Region for 30 days starting 0000 a.m. of 15 March 2020 until 0000 a.m. of 14 April 2020, unless another period is provided hereunder. Number 1, classes and all school activities in all levels shall continue to be suspended until 14 April 2020. In this regard, the Department of Education, DepEd, the Commission on Higher Education, the Technical Education, Education and Skills Development Authority, and such other regulatory agencies shall ensure that all SUCs of state universities and colleges, schools and universities and other educational or training institutions provide adequate arrangements to allow the students to continue fulfilling their requirements during said period. All LGUs, with the assistance of the Department of the Interior and Local Government, shall be responsible for implementing measures to ensure that students remain in their homes during the class suspension. Number 2, mass gatherings shall be prohibited. A mass gathering is a planned or spontaneous event where the number of people attending the event could strain the planning and response resources of the city or municipality where the event will be held. It includes movie screenings, concerts, sporting events, and other entertainment activities, community assemblies, and non-essential work-related gatherings. Essential work-related meetings and religious activities may continue so long as the strict social distancing, defined as the strict maintenance of a distance of at least 1 meter radius between and among those attending, is maintained during the entirety of the event. The Department of Trade and Industry shall ensure that private establishments in operation strictly maintain social distancing in their businesses. Number 3, a community quarantine is hereby imposed over the entire NCR. LGUs shall abide by the directives of the Department of Health and DILG in the imposition of general and enhanced community quarantine in their respective jurisdictions. Provided community quarantine shall be defined as follows. Letter A, general community quarantine, where movement of people shall be limited to accessing basic necessities and work, and uniformed personnel and quarantine officers shall be present at border points. Letter B, enhanced community quarantine, where strict home quarantine shall be implemented in all households. Transportation shall be suspended. Provision for food and essential health services shall be regulated, and heightened presence of uniformed personnel to enforce quarantine procedures will be implemented. Subject to qualifications, the IATF may provide all areas under general community quarantine shall implement the following. Letter A,
restrict the non-essential entry of people to the contained area, especially persons who are at risk of being infected. Example, those 60 years old and above, those who are immunocompromised or with comorbidities, and pregnant women, except 1. Health workers, 2. Authorized government officials, 3. Those traveling for medical or humanitarian reasons, 4. Persons transiting to airport for travel abroad, 5. Persons providing basic services and public utilities, and 6. Essential skeletal workforce. Letter B. Prevent the non-essential exit of people out of the contained area, except 1. Health workers, 2. Authorized government officials, 3. Those traveling for medical or humanitarian reasons, and 4. Those who were granted entry based on the above-mentioned provisions, provided that all persons leaving the contained community must be checked for signs and symptoms, example, fever, respiratory symptoms, diarrhea, at an exit checkpoint where one appropriate certification will be issued by the competent health authorities, either DOH or provincial or city municipal health office. Number 2, health authority endorses exiting person to recipient LGUs. 3, exiting persons must undertake 14-day home-based quarantine. And 4, LGUs are required to monitor implementation of home-based quarantine. LGUs which have imposed community quarantine in their respective jurisdictions upon declaration of a state of calamity shall be allowed to access their quick response fund. Number 4, alternative working arrangements, including but not limited to work from home, compressed work week, staggered working hours, and creation of skeletal workforces will be implemented in the executive branch. All members of the PNP, AFP, and PCG and health and emergency frontline services are directed to continue full operation. The legislative and judicial branches of government, as well as the independent constitutional bodies, are encouraged to adopt the policy. Number 5, flexible work arrangements shall be encouraged in the private sector. For this purpose, the pertinent advisories and guidelines of the Department of Labor and Employment and the Department of Trade and Industry shall apply. All manufacturing, retail, and service establishments are advised to remain open. In all cases, strict social distancing measures are required to be observed by their respective managements. Number 6, mass public transport facilities, including the light rail transits, the Metro Rail Transit, and the Philippine National Railways, shall continue in operation. In this regard, the Department of Transportation is directed to issue guidelines to ensure social distancing in said public transports, as well as in other means of public transportation. And number 7, land, domestic, air, and domestic sea travel to and from the NCR shall be restricted. All workers, whether employed or self-employed, will be provisionally allowed to travel to and from NCR, subject to review by the IATF if public health considerations warrant. Provided that proof of employment and/or business must be presented at border checkpoints. All departing passengers shall be allowed transit through NCR, provided that proof of confirmed international travel itinerary scheduled within 12 hours from entry should be presented at checkpoints. Provided further that the aforementioned provisions shall not be interpreted to allow outbound travel to countries where travel restrictions are in place, and the movement of cargos to and from NCR or in such other places which may be the subject of a community quarantine shall be unhampered. LGUs outside of the NCR are advised to exercise sound discretion in suspending classes in their respective jurisdictions, provided that measures and arrangements are in place to allow the students to continue fulfilling their requirements in coordination with the DepEd or CHED. Whenever a class suspension is ordered, the concerned LGU with assistance of the ILG shall be responsible for implementing measures to ensure that students remain in their homes during the class suspension. Balik manggagawa, overseas Filipino workers shall be allowed to travel to mainland China except to Hubei province upon execution in a declaration signifying their knowledge and understanding of the risks involved
In all cases, the DOLE shall issue a health advisory guide to the OFWs upon departure. Inbound travelers from Iran and Italy are required to present a medical certificate issued by competent medical authorities within 48 hours immediately preceding departure, signifying that the traveler has tested negative for COVID-19, provided that this provision shall not apply to Filipino citizens including their foreign spouse and children, if any, holders of permanent resident visa and holders of 9E diplomat visas issued by the Philippine government. All previous travel restrictions issued by the IATF shall remain in effect. The DOH is hereinafter authorized to grant exemptions based on humanitarian considerations in favor of outbound travelers traveling to jurisdictions where travel restrictions are currently in place. The IATF shall establish regional interagency task groups in all of the regions in the country. Further, the DOH, with the aid of law enforcement agencies, shall form composite teams to ensure enhanced contact tracing and containment measures in all parts of the country. Failure to abide by the foregoing guidelines and measures shall be met with appropriate action in accordance with relevant laws and regulations. For this purpose, the Department of Justice is directed to initiate appropriate charges as may be warranted. The IATF, together with the Executive Secretary, Cabinet Secretary, Secretaries of National Defense, Environment and Natural Resources, Trade and Industry, Social Welfare and Development, Education, Agriculture, Chief of Staff of the AFP, Heads of the Philippine Army, Philippine Navy, Philippine Air Force, PCG, and the PNP, and such other agencies or entities as the IATF may invite shall convene daily to study and continuously review the measures and guidelines in addressing the COVID-19 situation until such time that the health event subsides. Finally, member agencies of the IATF and other identified agencies are hereby directed to finalize and complete their respective guidelines in the implementation of the community quarantine to the DOH by 14 March 2020 at 2 p.m. Protocols of the Department of Social Welfare and Development on social amelioration are approved in principle, subject to the condition that these protocols and or guidelines adhere to the parameters set by IATF for immediate compliance. By order of the President, signed, Salvador C. Villadia. Your Honor, I move that we open the period of discussion and debate. There's a motion to open the period of discussion and debate. Is there any objection? I see none, motion is carried. Bibigyan ko lang po kayo ng konting background patungkol po dun sa pinag-usapan po namin kanina sa Metro Manila Development MMDA Council po kanina na ginanap. Ako po ang pinadala ng ating pong alkalde at i-brief ko lang po kayo kung ano po yung scenario at kung ano po yung napag-usapan. Dito kaya pwede? Sorry po, kanina umaga po yan eh. So, hindi na po yan updated. Kanina umaga po, 64 confirmed. Yan po ba ang pinaka 98. So, kanina po, umaga, 64 confirmed cases na po. Okay. Pero ngayon, 98. Confirmed cases. Wala pa po kaming
Actually, meron na po kaming idea. Nabigyan na po kami ng kopya ng DOH as I speak in front of you. Siyempre, papaalam ko muna kay Mayor. Kumakita eh. Sorry. Okay. As of kanina, 89% or 57 doon sa mga confirmed cases buhay. Okay. Dalawa na po ang nakapag-recover. Meron po tayong 5 cases na namatay po. As of now, siya po ang critical. For validation po ito, siya po ang critical. Ibig sabihin ng for validation, wala pa pong confirm kung talaga po sila confirmed cases ha. Yung nasa kaliwa po yung 64, confirm na po yan. Meron pa pong binavalidate ngayon. Okay? Siya po doon critical, 4 severe, 16 mild, 17 no symptoms. Okay? Kaninang umaga yan. So sa NCR po, roughly 65% po ang ating pong rate na. Next, please. Ako, paano ba malalaki yan? Pero para pasimplihan ko na lang po sa inyo. Ang titingnan na lang po nyo, yan po yung clusters of cases. Ang titingnan na lang po nyo yung pula. Bakit po importante yung pula? Kasi yung pula po, walang history ng traffic. Okay? Ibig sabihin po, may malaking posibilidad na meron na pong local transmission. Meron na nga po, di ba, alam na po nyo yun, yung mag-asawa pong namatay yung sa Green Hills area. So, kung makikita nyo, medyo marami na pong pool. Okay? Next. Okay. Sa ngayon po, sa doors po na tinatawag ng DOH, nasa door 4 na po tayo. Para po sa inyong kaalaman, yan na po ang last door. Okay? Kaya po code red na sinasabi. Kasi nung una po, nasa level 1 pa lang po tayo. Isang local transmission. Pero kaya po tayo naging code red or sinasabi po natin door 4 kasi sabi ko nga po sa iyo, doon sa previous na pinakita kong picture, meron na po tayong sustained community transmission. Okay? Ibig sabihin po noon, kailangan na po tayo mag-adapt ng mga linkages at mag-impose ng mga community quarantine. Kailangan na po natin mag-suspend ng work and classes. Kailangan na po natin dagdagan ng ating medical staff from unaffected communities, regions, and uniformed personnel. So, dito tayo. So, last door na po yan. Wala na po tayong bubuksan pang ibang door. Okay, next. Parang door to. Next, please. Ito po yung graph na ginawa ng DOH. Medyo malabo. Pero, nakikita niyo po yung light brown. Nakikita niyo po yan, ano? Ano mo bang gusto natin mangyari ngayon? Gusto po natin ma-delay yung pag-peak ng epidemic. Kasi kung makikita niyo po, di ba merong stripe na gano'n? Di ba? Tapos may linya po ganyan eh. Parang broken lines po. Yan lang po ang ating mga medical personnel. So, iniiwasan po natin na mag-pick po tayo ng ganyan kasi hindi na po kakayanin ng ating mga medical personnel. Gusto po natin bumabayan, magbabay po tayo ng time, ba? Yan po, yung green, gusto po sana natin ganyan ang mangyari. Okay? Para makayanan pa po ng ating mga medical personnel.
For your information po, hindi naman po sa tinatakot kayo, sa iba pong mga hospital facilities or private hospitals, ang mga naka-quarantine po, mga doktor na. Ha? Dito sa Philippines. Oo. Hindi na ho ako magbabanggit ng mga ospital, pero yung iba po sa aking mga doctors, medyo hindi na ho maganda talaga ang lagay. So kung mababawasan pa yan, dahil po ipinipilit pa rin natin na hindi po natin sundin ito pong memorandum, ay ang bilis po ng pag-pick natin. Hindi po namin kakayanin ngayon. Dito na lang po sa ating syudad, siguro naman po hindi kaila sa inyo, na ngayon po ang aking pong trabaho, more of a doctor than a vice mayor. At sa totoo lamang po, halos lahat ng ating mga health providers talagang pagod na po. Hindi na po kami halos nag-uuwian. So, para bilang tulong na rin po, para ma-delay natin, maka-regain naman kami ng kahit konti. Kaya po natin ginagawa ito ng mga pag-iingat na ito o yung nakalagay po sa memorandum. Next, please. Ano ba ang goal natin? Actually, napakagaling po ng ating punong lungsod. Kasi po, kung ano po ang goal ng DOH, yun po ang goal natin. Kung mapapansin po nyo, ang ating pong pangalan, di ba? Code COVID-19. Ano bang ibig sabihin ng code? Yung CO nasa contain. Contain. Yung DE ng code is delay. Diba? Kasi yun po ang gusto nating mangyari ngayon. Contain the virus and delay the peak. Bakit po delay the peak? Because it is inevitable, mangyayari na po yan. We are just buying time. Ibig sabihin po, mangyayari at mangyayari yan. Kaya lamang po, syempre, gusto nating handang-handa tayo kapag nag-peak yan. So, paano po natin mako-contain ang disease? Diba? Gaya po ng ginagawa namin ngayon, may mga stringent measures na po tayo. Kapag meron po tayong mga ubot-sipon, yun na nga po, check up na po yan. Recognize the cases early. Kasi karamihan po ngayon talaga, dahil nagsanga-sanga na, yung iba po wala pong symptoms, o very mild pong symptoms, pero positive na pala sila. Hindi po nila alam yun. Para nga, ma-delay natin yung peak because we have limited resources. So, kailangan po natin i-prioritize yung vulnerable population, the severe and critical cases. Siguro narinig po nyo kanina, sino mo ba ang ating mga vulnerable population? Of course, yun pong ating mga constituents na 60 years old and above, yung mga immunocompromised, yung may mga comorbid. Ano bang ibig sabihin ng comorbid? Yun pong may iba pang sakit. Okay? Meron pong hypertension, meron pong diabetes, yun pong may mga severe and critical cases. Okay? Of course, andyan din po yung mga pregnant women, yung mga high-risk pregnant women. Halimbawa po ng high-risk pregnant women, mga buntis po na may high blood. Yung may mga iba pa pong komplikasyon. So, yun po yun. Next. Ito po yung Interagency Task Force Resolution. Andyan na nga po yan, number 1 po. Parang ang ginawa po, inadapt na rin po nitong memorandum na ito, yun pong
recommendation ng Interagency Task Force. Ano po ba yun? Of course, alam na po niyo yung classes and all activities, suspended na po. Diba? Alam na po niyo. Yung mga mass gatherings, be it planned or spontaneous, dyan po pumapasok kanina yung tinatanong po nila Konsehal Louie, ano-ano ba ito? Halos lahat na. Kaya nga po, alam ko po, maglalabas po ang Barangay Bureau at Liga ng mga barangay upon the instructions of the mayor na wala muna pong barangay assembly. Wala muna pong fiesta. Okay? Wala pong seminar, wala pong bingo, wala pong graduation, wala pong moving up. Lahat po. Pabasa, senakulo, wala po niya kahit po posisyon. Wala na po niya. Okay? Sorry. Okay. Ano bang ibig sabihin ng community quarantine? Simulan ko muna po Yung quarantine po, yung general quarantine po, it's the entire Metro Manila. Ibig sabihin po, wala na po pwedeng pumasok o lumabas sa buong Metro Manila. Yan po ang ipatutupad simula mamayang alas 12 ng madaling araw hanggang alas 12 ng madaling araw ng April 14. Nagkaintindihan po tayo? Wala na po makakalabas ng Metro Manila mula po mamayang alas 12. With the exceptions of ilang tao. Sino po ba itong mga tao ito? Nasabi na nga po na yung mga nagbibigay po ng essential services. Halimbawa, ating pong health workers, authorized government officials. Tayo po yun. So tayo po pwede. Okay? Those traveling for medical or humanitarian reasons. Ibig sabihin po, kung meron pong mga pasyente from outside or from inside na kinakailangan pong magpagamot, papasok ng Metro Manila. Halimbawa, yung doktor nila nasa loob, nasa atin, o yung mga doktor naman nila nasa labas, papayagan po sila. Okay po? Tapos po, yun pong mga transiting to airport for travel abroad. Abroad na lang po. Wala na po iba pang travel kundi abroad. Yung mga inter-island po, lahat po ng mga domestic flights, wala na po yun. And of course, yung essential skeletal workforce. Kung ako po ang tatanungin nyo, sa City Council po, ako po yung nag-a-advise sa inyo na kung sana po, ililimit na po niyo yung staff nyo na papapasukin nyo for the purposes of pag-ikot ng inyong pong salary. So in other words, kung hindi naman po sila kailangan pumasok dito sa City Hall, hindi na po nyo kailangan papasukin dahil hindi naman po kami magpapapasok ng tao dito. Diba? Okay? Ano ba ba nakalagay dyan? Okay. Explain ko lang. Kasi meron pong nakalagay dyan na a barangay-wide quarantine is advised when there are at least 2 positive COVID-19 cases belonging to different households in the same barangay.
Ang ibig sabihin po niyan, kapag meron po tayong dalawang positibong kaso, magkaibang bahay, ibang household, kailangan na po i-quarantine yung buong barangay. Okay. Sinasabi po nila, ano ho bang ibig sabihin ng meron ho kasing dalawang klase ng quarantine eh. Parang hindi lumabas doon kanina. Yung enhanced quarantine at saka yung general quarantine. Yung general quarantine po, ibig sabihin, po pwede pa ho kayong lumabas ng bahay. Within doon lang sa contained area ha. Halimbawa, itong barangay po ito, naka-general quarantine dahil may dalawang kaso na. O pwede po kayo doon lang sa barangay mo. Okay? Pero yan po, ang magdidikta po niyan, ang magsasabi po niyan o magre-recommend po niyan sa LGU ay ang DOH. Halimbawa, sinabihan po tayo o City of Manila, i-quarantine mo na itong barangay so and so. Susunod po kami sa kanila. Hindi po kami po pwedeng hindi sumunod. So sa kanila po manggagaling yun. Kasi sa kanila naman po nanggagaling yung data. Okay. Ngayon, meron na pong enhanced quarantine. Ibig sabihin po nun, wala na pong movement. Wala na pong transportation. Kayo po ay dapat naka-quarantine sa loob ng inyong bahay. Bawal na pong lumabas. Kasi kanina po pwede pa eh. Kailan po ito gagawin? Kapag napakarami na po natin local transmission. Kailan po magka-quarantine ang isang syudad? Kapag meron po tayong dalawang positive case ng magkakaibang barangay. Halimbawa, meron ng positive sa Sampaloc, meron pang positive sa Santa Mesa, meron pang positive sa San Juan, meron pang positive sa ibang lugar. Hindi mo na-elaborate ha? Off the record, hindi mo pwede kasi naka-live tayo. Parang ganun na nga rin po. Parang ganun na nga rin po. Ibig sabihin, kung pwede lamang po tayong gumalaw sa Manila na lang. Okay? Hindi ko po alam kung sino po mga syudad ang mag-enhance lockdown na sa kanila pong mga syudad. Siyempre, depende po yan sa recommendation ng DOH. Okay? Next. Wala na pala. Yun pala, maganda ako. Diba? Kanina po, itutuloy ko lamang po. Kanina rin po, napag-usapan na po at nakikiusap din po ang ating pong mga kapulisan, ang ating pong army dahil magiging strict po sila talaga. Huwag na po natin i-circumvent na kung saan-saan pa po tayo magdadaan o gagawa po tayo ng paraan para makarating po tayo sa ibang lugar. Nasabi na nga po kanina ng isang mayor po na siyempre meron pong nagtatrabaho sa atin dito. Tapos meron pong nag-jig sa ibang syudad. Tapos umuwi po sa ibang syudad. Sama-sama na po tayo. Kaya nga po, nagkaroon po ng isang unified resolution ang lahat po ng LGU na yun na nga po yung recommendation mamaya patungkol po sa curfew, patungkol po sa pag-open and close ng malls. Kaya po nagkaroon ng gano'n. Because hindi naman po pwede na halimbawa ang isang syudad po ay mag-i-impose ng curfew, yung isang syudad hindi po mag-i-impose ng curfew. E napuntahan naman po dito sa isang syudad nyo. Diba? Kung saan hindi pinagbabawal, doon naman po magpupuntahan ng mga tao. Ano bang logic ng lahat ng ito na ginagawa natin? Simpleng-simple. Kailangan po nating ma-minimize
ang dami ng taong nasa labas ng kalye. Because for all we know, kakalahat po tayo ay carrier na. Kasi lalo na po tayong mga public servants, ang dami po natin pinupuntahan araw-araw. Kaya po, yan po ang iniiwasan natin. Kasi sabi ko nga po sa inyo ngayon, more of local transmission na po ang nakikita namin. At sa totoo lamang po, napakahirap po sa amin na binavalidate namin, tinitrace pa po namin. Halimbawa po, bigyan ko po kayo ng idea ng buhay namin sa isang araw. Itong mga nakalipas na araw. Halimbawa po, merong naiulat, totoo man o hindi, na positive case. Hahanapin po namin yun. Aalamin po namin yung address. Hahanapin po namin yan. I-confirm po namin sa DOH. Pag kinonfirm po namin sa DOH, hahanapin po namin lahat ng taong nakasalamuhan. Kaya nga po sinasabi namin kapag meron na po tayong mga PUI, Persons Under Investigation, kahit po hindi pa po lumalabas ang resulta ng kanilang mga test, talagang DOH at saka ng DILG, kung po pwede lang po talaga maging very strict na tayo. Sinasabi nga po nila na huwag nating tingnan ang ating sitwasyon dito ngayon. Kasi baka iniisip nyo, konti pa lang yan. Ang tingnan natin yung sitwasyon ng ibang bansa na nag-lockdown. Because they started na ganito lang. Tingnan yung Italy. Diba sabi na, ay wala, konti lang. In how many weeks? Month? Nag-lockdown na ang Italy, home Italy. Kasi pinakayaan natin na meron naman tayo pwedeng gawin ngayon. Diba? Kaya lamang, I hope sabihin niya sa mga constituents natin na first and foremost, pinangangalagaan lang naman po natin sila at ang kanilang mga pamilya. At we are trying the local government of Manila, talaga, nakahanda tayo. Pero hanggang anong extent ba tayo nakahanda? Diba? Kasi sabay-sabay na naglalabas ngayon. Nakita naman yung 65 lang kanina, mga 98 na yun. Gusto ko ipaalam sa inyo, kada isang case, multiply nyo yan by 4. Yan na po ang 2 to 4 na lang pero nilalagay naman natin sa 4 eh. So, bawat isang positive case, 4 agad in one sitting na pwede niyang mahawa. O yung 4 na yun, pwede pang makahawa ng tig-4. And so on, and so forth. Diba? So, you just imagine na in a couple of weeks, mas dadami pa po ito. Kaya nga po, kung wala naman po tayong gagawin sa labas, huwag na po kayong lumabas. And sinasabi nga po namin, kung maaari na one of the suggestions is you assign somebody in your household na siya na lang ang lalabas kung papasok ng bahay. And of course, always practice proper hygiene, regular hand washing, social distancing, and of course, common etiquette. Okay? Ang kapulisan po natin talagang magiging stricto na kasi magkakaroon na po tayo ng mga checkpoints. Inaayos lang po nila kasi meron pong mga cities na halimbawa, I think, Valenzuela, meron pong mga cities within parang may mga municipalities, halimbawa po, Bulacan, nakapaloob siya sa, or Valenzuela, nakapaloob siya sa Quezon City. May mga ganun po na pagkakataon. Kaya inaayos po nila yan. So, tinatok ko ba kayo? Ano pa ba? Sandali
So kanina po actually, ang una nga po recommendation, ang ating pong mga curfew ay 6 p.m. Kaya lang pinagbubutuhan po lahat. So, yun lamang po, may kopya lamang po kayo ng memorandum from the Executive Secretary, and all other resolutions to be passed actually emanated from the memorandum. Excuse me, alam mo ano na may positive case na sa Manila, di ba? Basta may positive case. At saka, makisuyo po ako. Alam niyo po, so as not to create panic, we should not talk about the cases. The less you know, the better. Kasi sa totoo lang, nakakalungkot man na sabihin, minsan, yung mga nasa barangay pang nagkaano, pagod na rin kami ng kakakuha ng mga fake news. Pero, ang masasabi ko lang, karamihan na pumapasok ngayon mula kahapon, hindi na fake news. Yes. Hindi naman po kami nagpapani, pero after po ninyo magsalita, nagpapani. Hindi mo kailangan magtotoo. Kung kami nga, kami sa totoo lang ha. Kami ngayon, yung mga health providers ngayon, napaka-high skill. Kasi alam namin na kung nakakatulong ka. Yun lang. Pero may isang question lang po. Kung po bang sa essential skeletal workforce, paano po yung mga staff ng mga konsehal? Sabi ko nga lang kanina. Diba? Kasi wala nang pasensya na po. Kasi kanina po, yung ginagawa po namin yan, hindi nga po nila na-identify sino yung essential o hindi. Yun po yata kasi hindi may alipan. Gumagawa pa rin ng, as we speak, gumagawa pa rin po ng guidelines. Kaya nga po ako, sa akin po, sa City Council, ang essential lang po sa akin ngayon ay yung magpapatakbo po ng inyong Sa akin po, yan ang essential. And of course, kayo. Kayo naman po talaga exempted kayo eh. All public officials are exempted. So, kung pwede po, wala naman po. Sarado mo na yung mga opisina. Paano po pagka Monday, Thursday, may tuloy pa rin po ba yung session? Naka-recess naman tayo eh. Okay. Siguro ako, puro malamang yan, kung meron lang tayong importanteng pag-uusapan related to COVID-19. Malamang naman yung puro special session tayo. Yes, Councilor Luisito Chua, dito po kayo kung may tatanungin kayo. Thank you, Your Honor. Ito nabanggit ko na yung curfew. Alam mo. Ano pa lang po yung ibang mga barangay-tanan kasama sa curfew? Yung mga barangay-tanan kasama sa curfew. Barangay tanod sila eh, sa barangay lang naman sila eh. Kaya pwede silang kumala sa buwan. Kasi essential sila eh. Sorry, hindi na curfew sila. Kasi sila nagpapatupad ng peace and order eh. Okay. Second question, kung naman doon sa result ng how many hours, days, is a result ng scale of na test? As per DOH po, 48 hours. What it was to know kung paano. Yes. May coding po sila dyan eh, na ginagawa po sa RITM kasi doon po lahat pinapadala yung mga swabs na ginagawa.
may coding po yan as kung halimbawa siguro yung severity ng case ng mga persons under investigation. Halimbawa, napaka-high risk na po yung pasyente, sila po ang una. Yun po ang pagkakaintindi ko. Yes, Councilor Junicio. Thank you, Madam Chair. Ako ay like to anticipate na baka dumating yung pagkakataon na dumating doon sa level na enhanced quarantine. At ito po ay nakakatakot na kaba sapagkat paano po ikabubuhay ng mga tao kung sila hindi nalapas ng bahay. Meron po ba magsusupply ng pagkain o kasi ito pa ng buhay. Yes po. Lalo na po sa distrito po namin, maraming mahihirap na tao na marami sa kanila, isang kahit sa ito pa. Tama po kayo dyan. Yun po kasi mga kayo Para lang po sa kaalaman po ng lahat, ang ating pong lungsod ay araw-araw po nagkakaroon ng directional meeting. And as early as last 2 weeks ago kaya in anticipation or last week po, nagsisimula na po tayo ng mga procurement natin. Kinumpute po namin ang mga households to 350,000 households in the entire city. 350,000 households po yan. So, as we speak, hinahanda na po yan lahat. So, dyan po, makakasiguro po ako na gumagawa na po ng mga hakbang ang ating pong pamahalang lungsod. At kung makikita nyo po, maliban pa po dun sa manggagaling mismo sa atin, meron na po tayo mga donations na nanggagaling po sa ibang mga private corporations. Ayan na po, sa likuran po, courtesy of one of our former councilors. Yan po lahat donations po. Isasama po natin yan sa mga pamimigay po natin. That is around 20,000. Tama ho ba? 10. Pero sa matibay lang. So, here's Councilor Luchula. Thank you, Honor. Nabasa ko ng ito yung LGUs are required to monitor implementation of home-based quarantine. We are doing that. Yeah, particularly mga barangay pa to. Kasi lahat po ng barangay may birthday. Barangay Health Emergency Response Team. About the chairman, Depende po kung sino pang member ng board. number. Yes, meron po yan eh. Meron po, every barangays po, meron po yung bird. Ano po yung bird? Barangay Health Emergency Response Team. Okay. Meron po yung mga miyembro. Kadalasan po mga miyembro. Meron po barangay official na miyembro po dyan. Are you with us? Opo. Vice Boss, isa pa tanong. How they implement this? Kailangan nila ng mga yung thermal Meron po yan. Meron po gamit ang ating po. Yes po. Yes po. Kasi minsan may mga chairman nag-request if we can have that. Kasi may mga chairman tawag sa akin. They're asking Sa totoo lang po, thermal na. sa totoo lang po sila. Meron po mga alabing ipanda natin po mga barangay. Hindi naman po nilang gamitin yan. Diba? Meron po mga Councilor Lane, Lani, Marie, Laguna. Salamat po, Your Honor. Kasabay po nung labas ng calamity sa ating city, ang mga barangay po ay binigyan na rin po ng pinayagan na rin po na gamitin po ang aming calamity funds para magamit po sa pagbili po ng medical supplies na kinakailangan po sa aming sakop na barangay. Tungkol naman doon sa birth team,
ang mga birth team po ng bawat barangay ay sumailalim sa training sa ating pong mga barangay health center. Salamat po. So lahat po ng mga birth team ay nag-undergo po ng training. Para bigyan lang po kayo ng idea. Halimbawa po, meron po tayong persons under monitoring. O yun, ibig sabihin po na i-travel siya abroad. Ibabato na po namin yan sa birth team. Yung birth po, they will make sure, pag sinabi mo natin na i-self-quarantine, pa-quarantine po itong mga tao to, dapat po sisiguraduhin nilang naka-quarantine po ito. At sila rin po ang magre-report sa ating pong surveillance team na meron po yan kada distrito kung meron pong nangyari doon sa binabantayan nila. Halimbawa po ngayon wala po silang nararamdaman pero bukas po may umutsi po na po. Ang birth po ang magre-report niya sa ating surveillance team. Ang surveillance team po ibabato po yan dito sa ating sa central. Tapos kami na po ang gagawa ng the rest. Councilor Aybar po. Your Honor, meron lang pong isang concern na tumawag sa akin na ang kanya pong business ay nag-ooperate starting 8 p.m. Particularly, meron po siyang live band, tapos merong inuman. Hindi na po siya allowed. So, kasi I think it falls under the basic services dito sa section. Sa ano pala? Sa service establishments. Kasi mas meron silang menu na pagkain. At kataon lang po, meron silang live band. So, tinatanong ko sa akin yung bahay ko Pero na rin kasi kasama na rin yan sa mass gathering. Diba? pero restaurant ito po. Social distancing, kailangan niya. Social distancing po, mga kapatid. Pwede daw ba nila i-practice yung social distancing? But they would probably would be allowed. Ito lang masasabi ko sa inyo na. Pasensya na po, I am just being honest sa inyo. Alam ko po malaki ang impact niya economically. Pero sa nangyayari po sa atin ngayon, ano ba mas importante? Ang economy natin o ang buhay po ng tao? Because ang sinasabi ko nga po sa inyo, hindi na nga po natin alam kung sino po ang carrier, ang infected. Kasi may local transmission na ibig sabihin, mga Pilipino na po ang nakakahawakan. Wala na pong travel abroad, wala na po sila nakakalipilo mga foreigner, wala na po sa abroad. So, do we want to take the risk? Kasi in the long run, pag sinarado po natin yan ngayon, halimbawa po na isang buwan, at na-contain po natin yan, bumaba po ang ating mga positive cases, hindi mas madali po tayo makakapagbukas ulit. Makakapagbalik sa trabaho. As against po na hinahayaan natin sila ngayon mag-operate, palala tayo ng palala. Thank you, Your Honor. Councilor TJ, please. Thank you po. Nung nakaraang araw po kasi, nagsalita po si Pangulong Duterte about po sa mga batang hindi naman po tinitake seriously itong suspension ng classes. Ang ginawa nila habang suspended ang classes, nag-iikot. Ginawa naman po ito ng direksyon ng Pangulo, pinapagbawalan sila mamasyal, magpunta sa mga computer shop habang may class suspension. At dahil po doon, pwede ko po bang isuggest na wag po muna natin isa yung mga computer shop sa mga kapagwalan. Kasi po, yung mga BPO companies, yung iba po, nag-enforce ng work from home. As much as possible po kasi, ginagawa po ng ibang mga BPO ngayon, kung kaya po yung magtrabaho sa air na lang para ma-less yung travel. Kasi po, pinapapili po sila ngayon ng option kung papasok pa sila or may capability sila mag-work from home. Yung mga computer shop po, total wala namang mga bata, observe na lang social distancing, pwede na lang sila magtrabaho. That is not work from home. That is work from computer shops.
Okay? So wala ka naman masyadong nakukuha statistics na yung the very young talaga affected. But we don't want na umabot tayo sa doon. So, nakita naman po yung mga computer shops natin dito. Diba? Counselor, bago po tayo magpatuloy, let me remind you, sabi ko, pasensya na po, kanina nga po yun lang po ang pinagkakalunan. Alam niyo po, magagaling po mga Pilipino sa pagbibigay ng rason. Lahat po gusto nilang ilusot. Lahat po pwede nating bigyan ipilosofo. Diba? Now is not the time para sa mga ganyan po. Ano ba naman na mag-quarantine tayo? Ay, 14 days. Because 14 days ang 14 days ang incubation period. Pero meron nga nagsasabi 27 days. Diba? Yes, Councilor Bobby. Yan, maraming salamat po. Pero ano, tanong ko lang, basic commodity at construction dito ay hindi kasama sa lockdown. Yung mag-deliver ng basic Yes, commodities. basic commodities po hindi. Tuloy-tuloy po yan. Ang delivery ng tubig is necessity. Yes. How about alak? Hindi. Tubig yan. Hindi rin po yung basic commodity. Water is. Okay, thank you po. Pero mamaya po, sa ordinansa ipapasa po Yes. natin, Oo. yung sa anti-hoarding, i-define po natin doon kung Kung ano yung mga basic necessities Yes. at saka prime commodities. Yes. So mamaya po, nandun po yan sa ordinansa na ginawa po natin. Sabi ko nga po sa inyo, lahat po na ipapasa natin ngayon, sama-sama na po yan. Magkakadugtong. Meron pa po ba kayong ibang katanungan? Councilor Isip. Your Honor, sabi ko lang po kung kasama rin yung mga parks natin, kung pagpapawalan ng dapat yung mga tao doon. Kaya yung mga courts kasi, kahit hindi sila naglalaro, pero tumatapay yung mga tao doon. Mark supports. Parks and yung mga, ano natin, yung mga... Parks and recreation. Oo, yung mga laro Kasama na po. minsan kasi kahit hindi sila, pinagwala sila maglaro, pero tumatambay pa rin doon. Marami For your information po, sarado na po lahat ng sports facilities natin. Mga basketball po sa barangay, bawal na lang po yan. especially yung sa Intramuros po kasi. Yes, sarado po yan. Sarado po yan. Pinenta Park po kasi. I think they will. Yes. Yes. Councilor Peter O. Madam Chair, matanong ko lang po, dun po sa social distancing po namin sa lugar ng Tondo. Alam naman po natin sa lugar namin medyo crowded, hindi. Pagdating ako sa mga mass, alcohol parang hindi sila aware. Kaya ano po, may pananagutan po ba ang mga talagang official pag hindi po nila ginalap yung kanilang tungkulin? That I have heard. Kaya nga po ang sinasabi ko, the best thing to do is to stay home. Para nakukontain natin sa bahay nyo yung number of contacts lang nyo. Na-gets po nyo ang hindi na po natin, kumbaga, kung gusto po natin mag-contain, yung pamilya na lang natin. Kasi alam naman po natin, sa Maynila, talaga pong tikit-tikit po tayong lahat. Pero if we stay home, we contain kung meron man, sa loob ng bahay. Mas madali po para sa atin. What we are trying to do, sorry ha, baka nalilito kayo. What we are trying to do is we are delaying the peak. Kasi mangyayari at mangyayari yan. And the best way to do it is to stay at home. Kaya nga po, sa mga crowded places, diba, ang lagi namin pong sinasabi, stay at home, stay at home, stay at home. Para ho, kunyari, meron po sa inyo na nagkasakit. Makukuntay lang natin sa bahay nyo,
Kung sino lang po yung nakasama nyo sa bahay nyo, nandun lang po. Hindi na po kakalang pa sa kapitbahay nyo. Dapat po yan po ang babantayan ng barangay. Diba? Kahit po tikit-tikit ang mga bahay, kung nasa loob lang kayo ng bahay nyo, nakukunting lang po natin sa bahay nyo yung problema. Bawal po na chismosa. Chismoso. Ayaw ba nyo yun? Yes. Bakit ako sumasagot? Sige, sige. Your Honor, nasagutin ko po yung tanong niya. Okay. Nandito po kasi sa memorandum. Oo. So nakalagay po kasi dito, failure to abide by the foregoing guidelines and measures shall be met with appropriate action in accordance with relevant laws and regulation. For this purpose, the DOJ is directed to initiate appropriate charges as may be warranted. So ang ibig sabihin po na ito, kung yung tao po nagpa-violate dito po sa memorandum na pinatutupad po at yung barangay po may obligasyon po na ipatupad yung mga regulasyon, eh hindi po nila nakikita po niya, hinahayaan po niya, po pwede rin siya makasuhan. Ngayon, yung tao mismo na nagpa-violate, po pwede rin pong makasuhan niya. Councilor Maki Lacson. Yes, thank you po yun. Dalawang issue lang po. Total na pag-uusapan po kasi yung sa kalye. Nung nag-start na po, hindi rin po napapatupad yung mga chismosa sa kalye. Nasa labas pa rin po. Mga po pwedeng pakiusapan yung legal ng mga barangay na baka pwede po tayo maglabas sa resolution na inaatasan yung mga barangay officials kung paano yung proper decorum. Paano yung decorum na yung mga tao, magkano mga bata, papasukin ng mga barangay. Para alam nila kung ano talaga yung Ordinance. okay po. Saka may pangalawang tanong ko po, pagdidinan po ba tayo? Gugutin na. Tapusin po natin to. Councilor Jesus Catapahardo. Guys, alam niyo naman po, siguro yung mga sinasabi dito talagang kakapalanan namin lahat. Kaya po, meron po akong katanungan. Kasi po, kung po yung tatabaw sa dump site, yung mga scavengers, siguro, alam niyo naman, sobrang mga pinagawa na, araw-araw. Ngayon, ang tanong ko po, paano po natin sila mapapangalalaan na para naman sila ay tama, mahalulong sa mga trabaho na ano rin sa kabubutin nila at baka mamaya sila makakuha ng bayo kung tinabi na lang sila lang mga kasali dahil ako matakbo ako, nakikita ko minsan tinutulungan ko yung sa kalimon at hindi nakakapalit sa pinanagay pa ang dumiyo kaya ang tanong ko po ba sana total napapangalagaan natin sana sila naman bigyan natin sila ng patente sila ang nagdadala ng maraming negosyo maraming kasalamat ang kalimon po siya. Totoo po yan, Consial Pahardo. Talaga po meron po mga hindi maiiwasan kasi siyempre yan po ay yan po yung mga nagtatrabaho na kailangan po nila talaga hand-to-mouth po ang kanila po araw-araw po dapat po kumita sila sa isang araw. Pero kaya nga po ng sabi ko sa inyo, kung kaya po natin i-minimize yung mga taong nasa kalye, mas maigi po sa atin. Siguro, sila rin, pwede naman po natin talaga silang pagsabihan. Kasi ito naman po patas na ginagawa natin para sa lahat po ito eh. So lahat po, kailangan malaman ito. Your Honor, in response din dun sa sagot ni Kunsel. Actually, hindi naman natin sila pinagbabawalan ng mag-gagawin yun eh. Ang pinagbabawalan lang, mamaya meron pong curfew, susunod po sila. So, dito po sa nilabas pong memorandum, ang pinagbabawalan, yung pupunta sila sa labas ng NCR. So, po pwede pa rin nilang gawin yun. For the meantime. For the meantime. Opo. At saka bawal po ang mga kumpulan ngayon. Asan na ibang kunsihan? Nagutom na, pasensya na po. Tapusin na lang natin po. Konsihal Castaneda. Your Honor, maraming salamat po. Your Honor,
suggestion naman po. Kasi po ang itaraos natin ngayon po is special session. Opo. Kung pwede po ba na every time magkakaroon tayo ng special session, ay isama po sa agenda mga hindi pa na-aprobahan ng budget ng mga barangay. Kasi for the pwede mo ba yun, Konsihal Chua, kasi ay di meron naman tayo para sa calamity fund. Your Honor, pwede po yan kung nakalagay dun sa letter ng mayor. Hindi ho ba, sorry ha, hindi ba ho Konsihal Joel Chua na the mere fact na nag-declare po tayo ng state of calamity, pwede na po nila, automatic na po nila magagamit. Kaya lang wala pa silang barang. Actually, yung po yung minumungkahay ko nung nakaraan na magpasalan ng isang general na lahat ng mga dadaan automatic approve na. Kaya lang po kasi, dapat po, pag may special session po, nakalagay po kasi dito, no other matters may be considered a special session except those stated in the notice. So, pwede po yan, pero i-request natin kay Mayor na isama doon sa Correct. Sasama po dun sa request. Yes po. Pagpamulit ko. Hanap ko lang ako ng mga bias, para magamit din ng mga barangay. Yung mga nasa Yes po. considering na kapag hindi pa sila na-aprobahan, hindi sila pwede lang gamit. Tama naman po yun. Sige po, ipapakiusap din po natin na isama po ng ating punong lungsod, kasama po sa gusto po nila. Councilor Maraming salamat po, Lord. Thank you po, Your Honor. Napag-usapan na po namin dati ni Manila City at saka si Attorney Grace Chua po sa budget. Na once po dumating sa kanila yung mga papeles ng chairman, dalhin po agad sa City Council para po ma-on the forefront. Ang hindi lang po maipapasa sa council, hindi pa po nag-aayos ng papeles. Kasi magkakaroon po sila ng problema, hindi po pwede i-approve ang kanilang mga budget kung hindi po naayos yung kanilang papeles. Pero once po na maidala na sa ating city budget, automatic po na i-forward sa City Council yung kanilang mga budget para po on the floor ma-approve agad ng City Council. Okay. Pero anyway, sa Monday naman po, pwede po tayong, nakaresist lang naman po tayo Are you with us? Councilor Chua. Ano pa rin? Thank you, Your Honor. I would just like to ask, kasi a while ago it was mentioned yung mga asymptomatic. Kung ba sa naman, is there a possibility na you say ikaw sa tao na you don't know your either career or pwede ba silang pumunta to a certain place para magpa-examine or dito ba yun? We are trying to get all the screening kits. So it's possible. Kasi, yes, it is possible. Okay. In the coming days po sana, hopefully, ma-deliver na sa atin yung mga screening kits. So, Pero of course, sa ngayon po talaga, inuuna po natin yung mga mild cases po. Kasi ngayon, hindi na po natin alam pag may konti-sipon ka lang. kasi usually kaya kumakalat because of those asymptomatic. Correct. Kaya nga po, Maybe if we can make a way yes. magawa na ito para i-go natin na rin. May magpapala. Opo. Ako po, nakikiusap po ako sa inyo. May mga sarili naman kayo mga Facebook account. Ulit-ulitin lang po nyo. Constant reminders po na proper hygiene, proper hand washing, cough etiquette, social distancing. Kung hindi man naman talaga, diba, yun lang po paulit-ulit kahit araw-araw, yun na lang muna i-post nyo. Siguro naman sa dami ng mga followers nyo pagkaano na yan sa kanilang mga pag-iisip, mababaon na. Yes, meron pa ho ba para matapos natin ito at makapag-recess tayo ng totoo? Pero I move to close the period of discussion and debate. There's a motion to close the period of discussion and debate. Is there any objection? I see none. Motion is carried. Your Honor, I move to dispense with the period of amendment.
There's a motion to dispense with the period of amendments. Is there any objection? I see none. Motion is carried. Your Honor, I move to approve the resolution adopting the memorandum from the Executive Secretary Office of the President on stringent social distance measures and further guidelines for the management of the COVID-19 situation. Subject to study. There's a motion presented by the Majority Floor Leader to approve a resolution adopting the memorandum from the Executive Secretary Office of the President on stringent social distancing measures and further guidelines for the management of the COVID-19 situation. Is there any second to the motion? Seconded by Councilor Junicio of Fajardo, Daniel Dave Tan, Mabilib, Edward Tan, Benaventura Quito, Lacson, Robles, Calius, Sia, Nieto Rodriguez, Bugoso Pascual, Alibarbar, Balansing, Bacani, Reyes, Luisito Chua, JTB Villanueva, Tito Suardi, Yupanco, Borromeo Hison, Isip, Ortega, Veloso, Lacuna Leilani, Uy, Castañeda, Abate Barquilla, Lacuna Salvador Pili. Is there any objection? I see none. Said resolution adopting the memorandum of the Executive Secretary Office of the President on stringent social distancing measure and further guidelines for the management of the COVID-19 situation is now approved. Your Honor, before I declare a recess, pwede ba isa na lang? Ano? There's no need to discuss dahil in connection po to sa letter D, yung letter C. Okay. Resolution temporarily suspending the effectivity of the city ordinance giving free access to senior citizen residents of the city to movie houses in the city of Manila in view of the implementation of the COVID-19 contain and delay City of Manila Action Plan against COVID-19. Your Honor, I move to dispense with the period of discussion, debate, and amendment. There's a motion to dispense with the period of discussion, debate, and amendments. Is there any objection? I see none. Motion is carried. Your Honor, I move to approve the resolution temporarily suspending the effectivity of the city ordinance giving free access to senior citizen residents of the city to movie houses in the city of Manila in view of the implementation of the COVID-19 contain and delay City of Manila action plans against COVID-19 subject to study. There's a motion presented by the Majority Floor Leader to approve a resolution temporarily suspending the effectivity of the city ordinance giving free access to senior citizen residents of the City of Manila to moving houses in the City of Manila in view of the implementation of the COVID-19 contain and delay City of Manila action plan against COVID-19. Is there any objection? I see none. Said resolution is now approved. Your Honor, I move for 1 minute, 10 minutes recess. Recess is declared by the chair. Dinner time.